Sisimulan na po natin ang accuracy air draw na may draw number 3337. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. Ang ating official winning combination ay numbers 27 and 8. Numbers 27 and 8 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Ako po muli si Maria Luisa Caminar. Lagi kong natin tatandaan, piseso hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Numbers 27 and 8 in exact order. Numbers 27 and 8 in exact order. Sa